Ah uh, naalala ko po uh, five years ago nang uh, mag-start kami dito sa gawain dito sa Salitran. Uh, yung mga time na yon ay nag uh, skip nag, uh, lead tayo sa scripture reading sa biyaya ng Panginoon. Ay kinausap ko si Pastor Jeremiah, sabi ko sabi ko uh, or sa, uh, sabi ko Pastor sa kids na lang siguro ako magtuturo mga bata. Uh, ngunit, uh, excuse ko lang po yon kasi kung mga kids, doon lang kami sa taas, uh, sa taas. So, uh, konti lang yung kids makikinig. Uh, less tense. Pag <laughs> konti yung... Uh, tapos less attentive yung mga bata, less tense. Pero uh, si Pastor ay uh, encourage kami garis tayo na magpatuloy, patuloy lang sa pagbabahagi ng uh, salita ng Diyos. At ang, kanyang, ang mga salita ng Panginoon ang nag-drive sa atin para patuloy na ipayag yung Ibanghelyo. Pagkat makita natin yung kalagayan ng mga tao, may lang nangangailangan ng kanyang salita. At uh, nagpapasalamat tayo sa Panginoon sapagkat binigyan niya tayo ng pribilehyo at pagkakataon na ipangaral ang kanyang salita sa lahat ng mga batibang kaparaanan, kagaya nitong hapon na binigay ng Panginoon. Naway ang ating, ang pangaral ng helio ngayon, no, ng sermon, ay hindi maging uh, uh, little sermon. Way, may pahayag ng may katapatan yung itong Ebanghelyo ng Diyos sa hapon ito. Tayo po muna yung manalangin. O Panginoon, Diyos, sumingi po kami ng tulong ninyo. Ibigay niyo po ako ng pagpapakumbaba, ang inyong lingkod, sa pangangaral niyo po mga Walang sino mang nilalang, may taas ang pangalan, kundi pangalan niyo po lamang. Ninyo Panginoon, ang aming Panginoong Isokristo, lalo't lalo ng Ebanghelyo na aming Panginoon, Ebanghelyo ng Kaligtasan. Para sa kaligtasan ng mga taong wala pa po, po sa inyo, nawa mahabag po kayo, Panginoon o Diyos, sa apong ito sa amin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa so po natin natin mga Biblia sa Aklat ng 1, 8, John chapter 8 verse 32 po. Sa page 170 po yan ang ating mga Black Bible. Sabi po dito, at inyong malalaman ang katotohanan at ang katotohanan na magpapalaya sa inyo. Sa English uh, translation, the new will know the truth and the truth will set you free. Uh, kung meron pong katotohanan, meron pong kasinungalingan. Uh, at uh, ko mahirapan kayong uh, hulaan kung ano yung dalawang bahagi ng ating mensahe sa pumpong ito. Pero unahin ko po yung ating, uh, pero unahin po natin yung dalay, uh, unang ating uh, part, unang bahagi ng ating uh, sermon. Sabi po dito, who is the liar pag pinag-uusapan po natin yung kasinungalingan, sang nila lang pumapasok agad sa ating mga isipan. Satanas, Satan, the devil, ang, ang diablo, na sa kanyang sariling pakaulugan, ang ibig sabihin ay kahaway o oposisyon. Oposisyon ng katotohanan, oposisyon ng Diyos, si Satanas. Satan the liar, The father of lies, ang ama ng kasinungalingan. Sabi po sa aklat ng uh, 1 din, dyan din sa aklat 1.8, verse 44, Sapagkat walang katotohanan sa kanya, kapag siya ay nagsasalita ng kasinungalingan, siya ay nagsasalita ayon sa kanyang sariling likas. Sapagkat siya ay isang sinungaling at ama ng kasinungalingan kapag siya'y nagsasalita, pinagbumukha niya po itong dalisay at makatotohanan. Sapagkat ito nga po'y kasinungalingan. Siya'y maingat sa kanyang mga salita at sa kanyang mga aksyon, kanyang mga gawa. Satan is wise. Naalam niyo po muna yung kainaan ng bawat tao. Bawat tao, lalo na yung mga tao ng Diyos. Alam niya po yung kanyang ginagawa at alam niya yung kanyang mga plano. Sa aklat po ng Genesis chapter 3, sa Garden ng Eden, si Satan ay nagpakita kay Eve, hindi bilang jablo sa kanyang sarili, hindi ginamit niya yung aas, kung maalala niyo. Ginamit niya yung aas. Alam, pamalam ko, pamilyar na kayo dito sa uh, kay Adam at Eve. Pero nakita natin dito kung paano niya ginamit yung ahas para tuksuhin at bukawin yung pagdanasa ni Eve doon sa fruit of knowledge of good and evil. Nakita natin yung pagdanasa ni Eve sapagkat nandun siya sa paligid ng puno kaya meron siya makita natin yung pagdanasa ni Eve. At ginamit ng ni Satanas ang ahas pagkat uh, hindi naman siya man, hindi naman maniwala si Eve kung yung puno yung gagamitin ni Satanas. At alam natin na hindi naman ito ipapaintulot ng Diyos. So Satan used the serpent, isa sa mga hayop na nakakasalamuha nila araw-araw sa Eden. So unique to Eve, yung hayop na malamang na bukod tanging matatas magsalita. Siguro alam naman natin na merong, meron na sigurong parot noon na marunong magsalita. O ng mayna, mayna bird. Pero itong, itong ahas, yung bukod tangi na matatas magsalita. Hindi siya nag-appear kay Eve, kagaya ng mga napapanood natin sa mga palabas o sa mga comics, yung mga nakikita natin na taong kulay pula, may mahabang sungay at may buntot, may malaking tinidor sa kanyang kamay. Satan appear as an angel of light doon sa tagpong iyon and he succeed. Sabi sa ikalawang Korinto 11.14 Sapagkat maging si Satanasman may nagpapanggap na anghel ng liwanag. Satan is a deceiver. The white devil, according pa nga po doon sa isang Puritan website. Siguro doon din po galing yung salitang white lie na modify or making lie to be good. At nang matapos siya sa panilang lang kay Eve, Pumunta siya kay, eh, kay, Adam. Pero hindi po siya pumunta doon kay Adam bilang serpent. Alam po natin yan. Hindi po siya yung mismong nag-offer ng fruit na alam ni Adam o iniiwasan ni Adam. O alam ni Adam na pinagbabawal ng Diyos. hindi ginamit ng satan ni Satanas yung makaliskis Ah, uh, kundi ginamit ni Satanas, hindi gumamit ang si Satanas ng makaliskis na ahas sapagkat hindi naman to kaakit-akit kay Adam. Sino po ba yung maka pinaka Sino po ba yung na, naisip natin na pinaka magandang nilalang sa mga sa lugar na yon para kay Adam? Yung kanyang misis sa mga sa mga Mister 'di ba? Satan is so so wise. So Satan used Eve, uh, the most beautiful and attractive woman for Adam in the Garden of Eden, his wife. Parang isa lang naman yung babae doon sa Eden. <laughs> si si Eve lang naman. Pero effective po ba yung ginawa ng Ms. Satanas? Effective po. Naway hindi po magagalit yung ating mga misis, mga kababayan sa atin sapagkat ni-explain lang po natin dito kung gaano ka-wise yung mga tactic ni Satanas. Yung kanya mga old tactic na effective mula pa nung lumang tipan. Binabanggit ng Biblia na siya isang yung old serpent na nanlilin lang kahit hanggang sa kapanawanan natin ngayon. At ang mga, mga bagay na ito ay... Excuse. Alam po natin na itong mga bagay na ito ay ito rin yung mga bagay na inamit ng Diablo kay Solomon sa Biblia paano ginamit ng kaaway yung kanya mga beautiful wives. Ginamit niyang pain para kay Solomon na paulit-ulit na nagpahulog kay Solomon upang magkasala laban sa Diyos. Adam and Eve both sin against God. Satan uses his deceiving appearance. Tayo po ay nabubuhay ngayon sa ating mundo ng deception o panilin lang kung saan nagahari si Satanas sa panilin lang. That's why kung mapapansin po natin sa mga billboard sa kalye, iban madalas tayo sa mga kalye, hindi malaman kung ano ba yung nakikita natin sa billboard. Hindi na natin maintindihan kung ano ba yung mga gusto ng endorse sa billboard. Hindi natin alam kung sino ba o ano ba yung binibenta nila. Hindi natin alam kung yung endorser ba yung binibenta nila o yung produkto yung binebenta nila. ba? Diba? Hindi natin alam kung yung chinelas o yung endorser. Kasi mas malaki pa yung larawan ng uh, endorser eh kaysa dun sa produkto. Samantalang dati naman, makita naman natin palang, di ba? Yung mga commercial, palang yung ginagamit para i-endorse yung isang chinelas. Pero ngayon, nakita natin kung gano'y mga, yung mga modelo. Kung gaano yung suot, di ba, malalas bang suotan. Tapos makita mo, yung pinitinda, chinelas lang pala. Ganon ka, di ba? Or sardinas. May, may, mga commercial ng mga sardinas. O mga ibang produkto. Sardinas lang yung, ina, yung, yung inialok, di ba? Or canned goods man yan, kailangan nakalabas pa yung abs. <laughs> di mo alam kung ano yung binibenta nila, di ba? Kung tuna ba o yung... Mahilig po ako sa tuna, pero hindi po ako... Hindi po, hindi po totoo yung <laughs> commercial lang tuna. <laughs> are they, are they tempting you to buy or tempting you to sin. Siyempre, they, gusto nilang bilhin mo yung produkto nila. Ngunit si Satanas ay ang gusto ay magkasala. Magkasala ka, yung mga tao. Sabi ng Biblia, anyone who looks at a woman lustfully lust, anyone who looks at a woman lustfully has already committed adultery with her in his heart. Sabi po sa Matthew 5.28, tayo nagkakasala laban sa Diyos. Yung Satan succeed sa mga ganong mga bagay. Ano pa po yung mga patungkol sa ang salanan? Ano pa po yung mga patungkol sa mga gawa ni Satanas? Diba? Ginagawa ni Satanas na magaan yung kasalanan o no? parang normal na lang dito sa ating mundo. ba? Diba? Satan makes sins light. At Parang normal. He makes sin as normal as it could be. Making sin justifiable. So, minamaliit yung kasalanan at binibigyan ng katuwiran. O, isang palatandaan daw po, kung uh, ang tao ay wala pa sa Panginoon, minamaliit niya yung kasalanan. At pinagtatanggol ang mga ito kahit sarapan harapan ng salita ng Diyos. Kahit kahit ipamukha mo sa kanya o isabi, sabi mo sa kanya ang salita ng Diyos, ay pinagtatanggol niya ang kanyang mga kasalanan sa harapan ng Panginoon. Kung, maririnig niyo ang pangkariniwang salita ng tao, parang namang hindi kayo, parang hindi niyo naman pinagdaanan yan, parang hindi naman kayo dumaan sa ganyan, kayo nga eh, ganun, ganun din naman kayo, di ba? Maririnig niyo yung mga ganong kataga sa mga tao. Manggalang, di ba? Nahalala niyo yung nag-viral na news ngayon, di ba? Manggalang. Kinulong na si Lolo. Meron kasing news na nag-viral sa, sa television, sa, sa internet, na pinakulong yung isang Lolo dahil sa pagkuha raw ng mangga. At binibigyan niyang katuwiran ng kanyang mga nagawa sapagkat wala silang makain at siya naman ay ang nagtanim nito nung bata pa siya. So yung katuwiran na ganun, yung sapagkat walang makain ay naririnig din po natin yan sa ibang nakakagawa ng mga ganong mga bagay Natutuwa tayo at nagka, nagkapatawaran sa pagilit, pagitan ng dalawang kampo doon sa bawat side. Pagkat kung maaari namang ayusin yung mga bagay, bakit hindi? Matanda na si Lolo, di ba? So, tutuwa tayo sa mga bagay. Pero yung binabanggit po natin dito, yung, yung, yung kasalanan, hindi yung mangga, yung uh, dahilan. So, maaari ba natin i i Idailan yon sa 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 court. Bakit nagkaroon bat na sa sampay yung kaso? Bakit nagkaroon ng na pag-aresto? Kung ganun lang yung magiging aking katwiran. Nakakalusot nakakalusot tayo sa bata ng tao. O nakakakuha tayo ng sentimyento sa mata ng tao. Ngunit paano naman sa mata ng Diyos? Wala po tayong pwedeng maging palusot sa kanya. Gumagaan ba ang pagnanakaw kung isang piraso raw o isang kaing o sampung kaing yung kukuhanin mo? Pares lang pong nagiging pares lang siyang pagnanakaw o pagkuha ng lalo na kung ito'y pagmamayari na ng iba. Gumagaan daw ba yung kasalanan kung piso, kukuhaanin mo doon sa pitaka ng nanay mo, o doon sa bulsa ng tatay mo. Hindi po, mga uh, malaking kasalanan pa rin. Kasalanan pa rin pagdating po sa harapan ng Panginoon. Hindi maliit na bagay yung kumuha. Hindi maliit yung bagay yung gumawa ng kasalanan sa harapan ng Panginoon. Ang lahat daw po ng kasalanan ay pantay-pantay pagdating sa puot at galit ng Diyos. At ito ang nagbubunsod ng puot at galit ng Diyos. Ilang kasalanan po ba ang magtatapon sa, sa isang tao sa apoy ng impyerno? Ilang po ba? Isa, sabi, sabi ng Biblia. Lari po natin buksan ang ating Biblia sa Aklat ng Santiago. Santiago 2. Santiago 2. Jesus. James chapter 2 verse 10. Sabi po dito, sapagkat sino mang tumutupad ng buong kautusan, subalit lumalabag sa isa, ay nagkakasala sa lahat. So, isang kasalanan lang po yung maaari natin magawa ay tayo po'y lumalabag na sa buong kautosan ng Diyos. Sa bahay, sa ating mga tahanan, sa nag-aalala nag ka sapagkat sa iyong pamilya, ay eh, merong, merong kamiyembro na isang uh, kumbaga napapansin mo na alanganin, tinatawag na alanganin o tagilid, parang ganun. So nagwo-worry ka, di ba? Meron kang ginagawang mga akbang, may ginagawa kang mga bagay para sa mga bagay na yun. Kaya lang, ano po bang tugon ng iyong mga, ng mga tao, ng iyong mga relatives, diba? Ang sasabihin, okay lang yan. Natural lang yung mga bagay na ganyan. Di ba may pinsang kang ganyan? Diba? Nasa lahi nyo yun eh. Parang kasalanan mo pa kaya may mga ganong mga bagay. Nalala ko po yung kapitbahay namin. merong kaming kapitbahay doon sa aming tapat na sa kanyang murang edad, mga tatlong taon, mga ganong edad, ay meron na pong ganong klaseng uh, sa kanyang sarili. Tat dalawa o tatlong taon ay may, may ano na po yung bata na gumawa ng homo, ano ng homo, homosexuality. At siya po ay kinukonsente nung kanyang ina. Ang pangalan niya ay kung, pangalan niya ay Rico, di ba? Ang pag tinanong mo sa kanya ng ano pangalan niya, Rika. Ganon ganon yung bata ka ano sa kanyang isip at yung kanyang mga kilos at yung kanyang mga gawa, yung kanyang mga aksyon talagang hindi angkop doon sa kanyang kasarian. So, kung tapos ko 'di ba? Kukonsentihin natin. Sabihin natin, okay lang 'yan. Normal na 'yan. Masaya 'yung may ganyan sa pamilya, 'di ba? Masaya 'yung pamilya may ganyan. Ganyan po 'yung pananaw ng mundo eh. So, ano, kaya itong mga mga LGBT group, 'di ba? Nagkakaroon tuloy ng uh, lakas ng loob sa ganito mga bagay kung ano-ano ng kanilang mga nais i kinukondisyon yung mga tao na normal lang yung mga bagay na ito. Nagpapasanong ko ano nung -ano batas. ba? Diba? Para hindi sila pukulin o puntuhan nung batuhin ng ano, ba? Diba? Para hindi sila questionin sa kanilang mga ginagawa na hindi normal. At yung mga bagay na po na ito ay nagbubunsod sa galit ng Diyos. Sapagkat ito po ay hindi, hindi tugma sa binabanggit ng salita ng Diyos. Pinapagaan ng Diablo yung mabigat na problema ng tao, yung kasalanan. Satan makes sins convenient at accessible. So sa panahon natin kung kung teki ka, teki rin si Satanas. talaga nga naman, ikaw lang. Siya rin, hindi siya nagpapahuli. Makita natin ngayon, di ba, sa ating panahon ngayon, yung, free, yung mga free, di ba? Free, free gadget, free wifi, kahit saan, yung mga, kahit yung mga maliliit na bata, meron ng access sa ganung mga bagay. Kahit anong edad, namumulat na doon sa ganung mga gawain. Na hindi natin alam, may kumikilos, sa tanas sa gan mga bagay. Hindi po, hindi po tayo ignorante, sabi ng Biblia. Hindi po tayo ignorante sa kanya mga plano at mga pakana. O dati, hirap na hirap ka, Dati, hirap na hirap pa yung tago yung mga magasin mo. O yung Betamax tip, di ba? Na kinuha mo pa sa tatay mo. Ngayon, abot kamay mo na sa palad mo. Gadget, di ba? Maaari yung gamitin yan sa anumang bagay na mahalay o mga bagay na kasuklam-suklam sa Diyos. Not kung minsan yung nanay mo pang bibili ng gadget na yan para sa'yo. Kailangan kasi sa school eh. Ang online kasi, eh, di ba? Ganun na yung nagiging takbo ngayon o no? yung kalakaran ngayon sa ating mundo. At doon sa gadget na yon, sa isang click, isang click lang, ay maaari nang mamulat yung ating mga anak. Kung kahit mismo tayo o ma-expose sa mga bagay ng, ng mundo, o dapat po tayong mag-ingat at uh, mag-supervise sa ating mga anak pagdating sa mga bagay na yan na nire-regulate yung ating mga anak. Tinuturuan ng ating mga anak ng mga bagay at salita patungkol sa Diyos. Patungkol sa kasalanan at ganun din po sa kabayaran nito. Ngunit paano raw po natin gagawin yun kung tayo rin mismo ay busy o abala, pinibisi ni satanas? Yung mga bata raw ngayon, may mga sarili-sarili ng personal phone sa kanilang murang edad. Alam mo ba kung bakit ganyan yung itinong anak mo habang nakatutok sa gadget? sa kanyang sariling gadget? Alam ba daw ba natin yung kinaaliwan ng anak natin? Yung kanyang kinaaliwang games? Dumb Ways to Die? Grand Theft Auto? Marahil sa ibang mga tao ay wala lang yung mga bagay po na yon. Sabihin ng mga tao, ayaan mo na lang para matahimik. Taimik kasi siya pagka merong ganyan eh. Nalilibang. Meron pang tinatawag na pre pregnancy app. Games. Simulator. Diba? Tapos magtataka tayo kung bakit meron mga teenage pregnancy. O kung bakit yung mga tao ay parang yung mga bata ay parang mulat na mulat na din sa mga Sa kamunduhan. Magingat mag daw po tayo sapagkat Satan comes to destroy your kids. Satan comes to destroy not, not to make your kids fun and happy. The devil is at work. Dapat daw natin itong laging malaman. Even sa kamatayan, even death, taking death as simple matter. Yung kamatayan, di ba, ginagamit na lang bilang joke. Yung death, di ba, ginagawa na lang simple na parang ginagamit na lang sa joke. Narinig nyo sa mga tao, di ba? Una-una lang yan, pag oras mo, oras mo na. na narinig yung mga ganong kataga. Tama naman po yun. Di ba? Kasi ang Panginoon ang nag a ng kamatayan. At kung in-appoint ka ng Panginoon, harap ka sa Diyos. Kaya lang tanong, handa ka na ba? Di ba yun yung uh, tracks na pinabibigay nila Brother Gani? Doon sa Bella Vista, dito sa Litran. Handa, handa ka na ba pagka kinuha ka ng Panginoon? Oo, oh, handa na ako. Di ba? Nasagot yung mga tao. Nakakuha na nga ako ng memorial ano eh. Dalawa nga yung kinuha ko eh. Kinuha nang ko na rin yung asawa ko eh. <laughs> Para pagka ano, di ba? No, kaya binilin, binili, binilinan binili, binili ko na yung asawa ko eh. Sabi ko, ikikrimit eh, ako pagka namatay matayo. O naririnig nyo yung mga ganong klaseng mga dahilan. O kaya malalaki na yung mga anak. Malalaki na naman yung mga anak ko eh. Basta pagtapos ko na sila na pag-aaral. Kaya handa na ako pag matay ako. hindi po nalalaman ng tao yung kanilang sinasabi. Kaya nga po dapat tayo mas bas dapat tayong maging masigasig sa pagbabahagi ng ebanghelyo patungkol sa ating Panginoon sa ebanghelyo ng kaligtasan malaman din nila kanilang kalagayan sa harapan ng Diyos. Mamatay yung tao, harap ka sa Panginoon. Wala kang kabanalan, wala kang katuwiran sa harapan ng Diyos. At lakas loob kang harap sa Diyos. At palalayasin ka sa harapan ng Diyos. Itatapong ka sa apoy ng impyerno sapagkat wala kang kabanalan. Ang Diyos ay banal at ikaw ay makasalanan. O maga, magaan bang bagay yung mga, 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 ganon? Pero tinagawang magaan yun ni Satanas. Sabi dito ah, paano raw magiging successful si Satanas sa kanyang departamento kung lahat ng tao ay nakaandang mamatay o nakaandang umarap sa Diyos sa kanyang paghukog. Na si Satanas daw ay nagpaparoot parito Ganun daw kabisis sa tanas, sabi sa aklat ng Job. Walang kapaguran. Ginagawa ang lahat ng mga tao na maging abala at maubos, maubos ang kanilang mga oras hanggang sa mawala ng panahon para pakinggan o mapakinggan ang Ebanghelyo ng Diyos. Kung saan daw ang naliligtas ang isang tao sa pakikinig ng Ebanghelyo, kaya nga ay dapat sa ating mag-drive -mag sa atin na mas lalong manalangin sa Panginoon na siya'y kum kumilos at gamitin tayo para ibahagi yung Ibanghelyo sa mga tao na nangangailangan ng kaligtasan. Marahil yung tao, isang, isang tao, kausap mo ngayon, pero bukas, hindi mo alam, hindi mo na siya kausap. Ang Ebanghelyo ay naglalaman ng katotohanan ng Diyos at ng iyong kasalanan at patungkol sa kaligtasan. At ang lahat ng kasinulingan ay may expose daw ng katotohanan. Ito po yung maglilit sa ating pangalawang uh, point. Who is the truth? Jesus said, I am the truth. Ako ang katotohanan, sabi sa John 14.6. one word that God would say about himself and then the truth about ourselves will be revealed. At tayo raw ay out of the truth. Isang bagay po na ginagawa ni Dr. Uh, Sproul pag siya tsaka sa yung may, may, may halos yung aking... Uh, pinupuntahan pag ako'y nag, nag, nag ano, nakikinig ng ano. Siya yung mga ma, yung uh, gusto kong pakinggan. At isang uh, isang, refo isang reform theologian na mangangaral ng salita ng Panginoon. Na sa kanyang pangangaral at pagtuturo ay una niyang tinuturo yung kabanalan ng Diyos. He starts with the holiness of God. At hindi niya na kailangan pang banggitin sa iyo yung, yung magiging kalagayan sapagkat ma-expose po yung, yung karumihan, yung, yung kasalanan. Kung banggitin, ng, banggitin niya ang patungkol sa kabanalan ng Diyos. Sapagkat yung, yung kabanalan ng Diyos ang, ang kabaliktaran ng ating kalagayan, yung ating pong sinfulness sa harapan ng Panginoon. Hindi na raw kailangan, ang kailangan lang gawin ni Jesus ay iharap yung kanyang sarili sa mga scribes at sa mga pariseyo. At masisira na yung kanilang buong araw ng mga hudyo na yon sa aklat ng 1.8. Uh, to the point daw na gusto nilang burahin sa kanilang paningin ang Panginoong Yeso Kristo. Sabi po sa aklat ng 1.8, yung uh, kaninang binasa natin sa John, John 8, 1 to 11. Diyan po sa, sa aklat ng 1, 8, 1 hanggang 11, sa isang tagpo sa templo, ay tinangkaraw sinubok ng mga Hudyo si Jesus para sa kanya'y magkaroon sila ng paratang. At dinala nila ang isang babaeng naaktuhan sa pangangalunya at iginit nila ang mga salitang ito. Sa kautosan ay pinagutos sa amin ni Moses na batuhin ang mga ganyan. Ano ngayon ang masasabi? Ano ngayon ang iyong masasabi tungkol sa kanya? At sinabi ni Jesus, ang walang kasalanan sa inyo, ang siyang unang bumato sa kanya. Kung nabasa niyo po. Na marinig nila ang mga salita ng Panginoon, sila'y natigilan at hindi sila makapangatwiran sa Panginoon. Malamang isa-isa lang isa, isa raw nilang binitawan yung kanilang mga bato sa kanilang mga kamay at sila sila ay isa-isang nag-alisan sa harapan ng Panginoon. Sapagkat mismo yung salita ng Panginoon yung naglalahad ng kalagayan ng mga tao. Sapagkat sabi ng Biblia, sapagkat ang lahat ng tao raw ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. At ang lahat ng ah, walang matuwid, sabi ng Biblia, wala kahit isa. ni lang, nireveal, nireveal lang daw ng Panginoon kung ano yung katotohanan. Exposing yung expose yung kasalanan at yung hypocrisy ng mga Hudyo doon sa lugar na yon. Ano daw yung katotohanan What is the truth? Ano yung katotohanan patungkol sa iyo? Kaibigan, kung wala ka sa Panginoon, ano ba yung katotohanan patungkol sa iyo? Sabi ng Biblia, ikaw ay makasalanan. At ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan. Sabi sa verse 34. Sa aklat pa rin ng 1.8. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan. Ano ang iyong tugon sa mga bagay na ito na sasabihin ng Panginoon? Ang dalawa raw po yung nagiging tugon ng tao sa mga salitang ganito. May dalawang magkaibang tugon ng tao patungkol daw dito. Sa verse 32, yung pinaating uh, text, sabi dito, At inyong malalaman ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. So, sa mga mananang palataya, nag, nag, uh, nagbibigay sa atin to ng pag-asa na ang katotohanan ng Panginoon ay nakaabot sa atin. Pero sa mga Hudyo, sa panahon na ito, sabi dito ng Biblia, ay nagpanting daw ang tenga ng mga Hudyo at hindi nila matanggap at maulawaan ang mga salita na binanggit ng Panginoon. Pagkat sabi ng Biblia, ang tao raw ay patay sa kanilang kasalanan, hindi makaunawa ng mga bagay ng Diyos. Ano po yung sagot nila diyan sa verse 33? Kami mula sa binhi ni Abraham at kailan may hindi pa naging alipin ng sinuman. Bakit mo sinasabing kayo ay magiging malaya? Parang nila sinasabi, di ba? FYI, anak kami ni Abraham. Hindi talaga nila nakikilala ang Panginoon na nakakaalam ng lahat ng mga bagay o nakakasaliksik ng puso ng tao. Kaya ang kanilang sagot, bakit mo sinasabing kayo ay magiging malaya? Sapagkat ang tingin nila sa kanilang sarili ay sila ay malaya bilang anak ni Abraham bilang mga Udyo, bilang mga Israelita. I am the truth, sabi ng Panginoon. At si Jesus ay nag nagsasalita patungkol sa katotohanan at sa tunay na spiritual na kondisyon ng tao. Ngunit hindi nila maunawaan ang mga bagay nito sapagkat binulag ng Diyos ng sandibutang ito ang kanilang mga pag-iisip ang pagkakalarawan ng ikalawang Korinto 4.4 sa mga taong wala, wala sa Panginoon. O meron, pong, meron po na napanood na isang documentary patungkol sa isang yung Holocaust, di ba? Pamilyar, pam, pamilyar lahat sa atin yan. Sa panahon ni Hitler, meron pong isang uh, survivor doon sa Holocaust na yon na nagdedetalye ng kanyang mga pangyayari doon sa kanila. Kung paano, kung paano sila kung paano sila dinakip, kung paano sila mula sa kanilang tahanan, mula doon sa kalye, kung paano ang lahat ng mga Hudyo ay dinala doon sa isang uh, concentration camp. Kung saan doon yung mga tao ay pinahirapan, di ba? minaga uh, forced labor nag-eksperimentuhan pero pang-ang time na kinukwento na yung uh, yung kanilang mata na kanilang ang kanilang mata ay eh, may merong pinapatak sa kanilang mata para baguhin yung kulay ng kanilang mga mata nilalason at pinaka ang pinaka anong istorya dun doon, doon sa yung kanyang kinukwento patungkol doon sa yung tinatawag na crematoria kung saan sinasalang ng buhay yung mga pudyo. At habang kinukwento niya yung mga bagay na ito, siya ay naiiyak sapagkat yung kanya mga mahal sa buhay ay alos lahat namatay doon sa Holocaust ng tinatawag na yon. Kahit yung kanya mga kaibigan, yung kanya mga kasabayan, sa kanyang pagiging teenager ay nasawi rin doon sa pangyayari na 'yon Ngunit merong isang bagay na nagpaalala sa kanya ng kanyang uh, regalo sa kanya ng kanyang ama na suot-suot niya nung kanyang habang siya ay daladala doon -dala sa concentration camps na 'yon yung kanyang uh, swimsuit na suot niya sa kanyang loob. So habang kinukwento niya ito na papawi yung kanyang luha at napapalitan ng, ng ngiti sa kanyang labi. Pero alam niyo ba kung ano yung kinukwento niya sa kabila ng kalungkutan ng kanyang kina? Kinukwento niya doon sa kanyang documentary o doon sa interview na yon. Naalala niya isang pagkakataon yung karanasan niya, yung, yung kanyang pangyayari doon sa kanyang suot na swimsuit. Na abang suot-suot niya yon kasama ng kanyang kaibigan doon sa isang uh, sa isang pool o sa isang uh, resort. Ay naalala niya raw, nagpapalala raw sa kanya yung matatamis na bagay doon. Kung saan yung kanyang abang suot-suot niya yung kanyang swimsuit ay sinisipulan siya ng mga, ng mga lalaki. At yung mga kaibigan niya ay naiingit sa kanya o nagsiselo sa kanya. Sima. Ba. mga bakit siya lang yung nakakatanggap ng ganong mga bagay? Diba baliktad yun? Diba pagka sa atin, diba dapat nababasusan yung babae pagka merong ganong mga bagay? Pero sa gitna ng mga ganong kwento, sa ganong sitwasyon, paano, paano yung isang tao ay sumasagi sa isipan niya yung mga bagay na ganon? Yung, mga yung, kasalanan na gano'n sa kanyang isipan, sa gano'ng klaseng sitwasyon, katinding sitwasyon, ay sumasagi pa rin, umiiral pa rin ng, sa isip ng isang tao, yung mga bagay na hindi nakakalugod sa Diyos. nagka merong puwang sa puso ng tao yung kasalanan kahit sa gano'ng sitwasyon. Ang greatest problem daw ng mga hudyo ay hindi yung Nazi, kundi yung kasalanan na bawat na nagiging dahilan sa bawat tao upang mamatay. Sapagkat ang ng kasalanan ay kamatayan, sabi ng Biblia. Sa ating sitwasyon, sa kabila ng mga pangyari sa ating mundo, yung mga tao patuloy pa rin sa kanilang mga kasalanan. At ang uh, pinipikit mata yung mga yung kanilang sarili sa kabila ng mga pangyari na ipatuloy pa rin sa paggawa ng kasalanan. Yung COVID po ay maaaring mawala pero yung kasalanan ay hindi po kayang tanggalin sa tao. Kundi sa pamamagitan lang ni Kristo. You need to know the truth You need to be set free. At si Kristo si lang, ating Panginoon lang kayang gumawa ng ganun. O ng iyong kasalanan sa iyo. Si Jesus, the Son of the Living God. Sabi po sa verse 36 dito, Kaya't kung kayo'y palayain ng anak, kayo'y magiging tunay na malaya. Malaya saan? Sa sakit? Malaya daw saan? Sa karamdaman? Sa kamatayan? Sa tukso? Hindi daw po doon, kundi malaya sa mga kasinungalingan ng Diablo. Malaya sa kasalanan. At yung mga tao ng Diyos yung makakasagot ng mga bagay na ito. Sabi po sa verse 32, and you will know the truth. How do you know the truth? Para sa mga tao ng Diyos. Ang katanungan. The truth na nasa ating Panginoong Yeso Kristo. Sabi po kay John Hill, according to John Hill, The truth as it is in Jesus Christ, meaning that they should have a larger knowledge of it, while others are ever learning and never come to the knowledge of the truth. But the Spirit of truth should lead, should lead them into all truth and cause them to grow and increase in gospel light and knowledge. Sabi po sa aklat ng Mateo 13.11, Sapagkat sa inyo ipinagkaloob na malaman ang mga hiwaga ng kaharian ng langit, ngunit hindi pinagkaloob sa kanila. Naway magbunsod po ito upang tayo'y matakot sa Diyos. Na tayong mga tao ng Diyos na ikaw na nakakakilala sa Panginoon na hindi naman karapat-dapat sa mga bagay nito. Ngunit sabi ng Biblia, ito'y pinagkaloob na malaman mo yung kaulugan ng Ebanghelyo o yung hiwaga ng karya ng langit. How do you know the truth? Paano mo ito nalaman? Ne, kasi naaral ko talaga yung bro eh. Di ba? ko talaga yung bro. Yung doctrines of grace. Tagal kong inaaral yan eh. Kaya ako nalaman yan. Lima yan eh. Lima yung puntos niyan, di ba? Hindi po yun yung, hindi po yun yung patungkol sa Ibanghelyo, yung patungkol sa katotohanan. Ngayon pang five solas, inaaral ko rin yung bro eh. Lima rin yan, di ba? Pwisado ko rin yan, lima. Sampu na po yun. Natapos ko kasing basahin yung Bible eh, cover to Cover. Pangalawang balik na nga ako eh. Sa Genesis uli ako. Ang tanong, nauunawaan ba natin yung kaulugan ng ating binabasa? Ang nakakalungkot po ay hindi, hindi dahil nabasa na natin yung Biblia ay nauunawaan na natin yung salita ng Diyos. Hindi dahil nandito tayo linggo-linggo o miyembro ka na ng isang iglesia na naunawaan mo na ang buong katuanan ng Ebanghelyo o ng patungkol sa Diyos. Tumanggap na kasi ako sa Panginoon eh. Nagpa-forward si Pastor. Linggo-linggo nga, nagpa-forward ako eh. So paano mo nalalaman yung paano mo nalalaman yung truth? Kung gano'n, linggo-linggo ka nga nagfo-forward. Ibig sabihin hindi mo pa rin nalalaman yung katotohanan patungkol sa yung kaligtasan. Para bang sinisigurado mo yung kaligtasan mo na binabase mo sa iyong sarili. Meron daw kwento na isang professing Christian ay nabutan ng lindol doon sa mall. Ito na palakas yung lindol. At ang kanyang panalangin, Panginoon, kung di pa ako tunay na ligtas, ligtas mo ako. May ginaraw yung nakakasiguro. Sana po joke lang yun, no? hindi, hindi siya totoong kwento. Sabi rin kasi sa Bible, siguraduhin mo yung kaligtasan mo eh. Siguraduhin mo tiyak yung kaligtasan mo. Ano rin po yun? Ito rin ba yung nakadepende sa'yo? O nakadepende sa Diyos? Ito rin po yung nakadepende sa Diyos at sa salita ng Diyos. Patungkol sa katotohanan ng salita ng Diyos. How do you come to truth? Hindi sa kalooban ng laman at hindi sa pagtaas ng kamay mo. Hindi sa pag-recite ng isang prayer na kung ito'y tinanggap mo, wala nang na ikaw ay doon, ikaw ay naliligtas. Paano yung mga walang kamay? Diba? Paano yung mga pipi? Kaya po nire-reject nga nga, nire-reject po natin yung isibilibisim. Na unbiblical yung ganito mga bagay. Kaya lang kanilang defend. Wala namang mahirap sa Diyos eh. Totoo po na walang mahirap sa Diyos. Kaya nga ang Diyos lang ang dapat nating itaas pagdating po sa ating kaligtasan. Hindi yung ating sarili. Hindi po yung tao. Dahil wala kang parte sa iyong kaligtasan. Only by His grace alone, through Christ alone, ang tao ay naliligtas. At sa ating uh, pandemic age, ay nakakarinig tayo ng pangangaral ng puro at dalisay na Ebanghelyo ng Diyos. Ngunit sa pangunawa at pagkaalam ng katotohanan ng daan ng kaligtasan patungkol sa Diyos, sa pagkaalam ng iyong tunay na kondisyon at sa pagsisisi tungo sa Diyos. Ito raw po ay eksklusibong gawa ng banal na spirito. So ay huwag daw po natin nga gawin yung ministry ng banal na spirito. Kalapastanganan po yon sa Panginoon. Tayo po'y tumingin lamang sa katuwiran ni Kristo na siyang sa atin ay umaring ganap at nagpaging ganap sa harap ng Diyos. Sabi ni Martin Luther, I realize for the first time that my own justification depends not on my own righteousness, which will I always fall short, but it rests solely and completely on the, on the righteousness of Jesus Christ which I must hold on to by trusting faith. Kagaya ni Luther, nakikilala mo ba ang Panginoon? Kagaya ni Pedro, nakikilala mo ba ang Panginoon? Nakikilala mo ba ang katotohanan? Nakikilala mo ba ako, Pedro? Sabi ng Panginoon, Sa aklat po ng Matthew 16, buklan, buklatin, buklatin po natin Biblia sa aklat ng Matthew 16. Matthew 16, verse 16 po. Sabi po dito, nung tinanong ng Panginoon si Pedro, sa 15, sa verse 15, sinabi niya sa kanila, Ngunit ano ang sinasabi ninyo kung sino ako? At sumagot si Simon Pedro at sinabi, Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Hindi sinabi ni Pedro, ikaw si Jesus. Hindi sinabi ni Pedro, ikaw ang Kristo. The anointed, ang Mesiyas, ang iniintay naming pinangakong tagapagligtas. Unang-unawa ni Pedro. Kikilala ni Pedro kung sino ang Panginoon. Siya Kristo. Siya ang pinangakong tagapagligtas para sa mga makasalanan. Ako'y makasalanan, ikaw ang aking tagapagligtas. Kaya heto ako na yung lingkod ay susunod sa iyo. Iba parang ganun yung tinutukoy ni Pedro? O kahit sinong mananampalataya sa atin, ngunit hindi siya nakikilala ng mga hudyo. Sino ka ba? Di ba anak ng karpentero? Anak to ng karpentero? Yun yung pala palaging pamilyar na narinig natin sa mga sinabi ng hudyo. Ngunit kay Pedro, ang sagot ng Panginoon sa verse 17 Sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, Mapalad ka, Simon na anak ni Jonas. Si Pedro, sapagkat hindi laman at dugo ang nagpahayag nito sa iyo, kundi ang aking ama na nasa langit. Mapalad, mapalad ka kung ikay nakakilala sa Panginoon. Nat naway ang papuri ay bigay mo sa Panginoon, ikaw na tao ng Diyos. Sapagkat ang Ama ang tunay na nakakakilala sa kanyang anak, si Jesus. Gayon din ang anak ang nakakakilala sa kanyang Ama. At kung naunawaan mo mabagay patungkol sa kanya, purihin mo raw ang Panginoon na't wala ng iba. Sa ating pong verse, buklatin lang po natin ang ating Biblia. Dito po tayo magtatapos sa aklat ng ikalawang Korinto. Chapter 3. Verse 14. Verse 14 hanggang 18. Second Corinthians chapter 3 verse 14, page 300 po ng ating mga tim na Biblia. Sabi po dito, Subalit ang kanilang mga pag-iisip ay tumigas, sapagkat hanggang sa araw na ito, kapag kanilang binabasa ang lumang tipan, ang dating talukbong ay nananatiling hindi itinataas sapagkat tanging sa pamamagitan ni Kristo ito inaalis. Subalit hanggang sa araw na ito, tuwing binabasa ang kautosan ni Moses, may isang talukbong na nakatakip sa kanilang puso. Ngunit kapag ang isang tao ay bumabaling sa Panginoon, ang talukbong ay naaalis. Ngayon ang Panginoon ay isang Espiritu at kung saan naroroon ang Espiritu ng Panginoon, mayroong kalayaan. At tayong lahat na walang talukbong, ang mukha, na walang talukbong ang mukha, na nakikita ang kalwalatian ng Panginoon, gaya ng isa sa salamin, gaya ng sa isang salamin, ay nababago sa kanyang sa gayunding larawan mula sa kaluwalatian tungo sa kaluwalatian sapagkat ito ay mula sa Panginoon na siyang Espiritu. So, alin, alin daw tayo dito sa dalawang grupo ng tao na pinabanggit dito sa ikalawang Korinto? Naaring nalalaman mo yung Biblia, sabi sa verse 14, di ba? Binabasa yung binabasa ang lumang tipan. Maring nalalaman natin lahat ng Biblia, ngunit hindi natin naunawaan ang patungkol sa katotohanan. Salin daw po tayo dito sa dalawang grupo ng tao na ito. Ngunit kung nakikita raw natin yung ating sarili na wala sa Panginoon, meron daw nag-aalis nung takip o nung talukbong. Dati ito ay isa pamamagitan daw ng ating Panginoong Yeso Kristo na aalis. Sabi sa verse 16 o sa verse 14, sa pagkatanging sa pamamagitan ni Kristo ito, inaalis. So hindi ka lang malaya sa mga tao ng Diyos. Hindi ka lang malaya kundi tunay na pinalaya. Naway maging patunay daw ang iyong patuloy na paglilingkod sa Panginoon. Bilang nalalaman mo yung katotohanan patungkol sa Diyos. At patuloy ang matyagang paglalakad ng may kabanalan sa araw-araw. May kabanalan sa iyong buhay at meron daw pagnanais na maging kawangis ng, sa ating Panginoong Yeso Kristo. Yung, pag, yung pagkakaroon po ng pagnanais na maging kawangis ng sa ating Panginoong Yeso Kristo, hindi rin po ito sa ating sariling effort o sa ating sariling pagsusumikap. Ito po yung sanctification na binibigay ng Panginoon. Pilang yung kanyang mga tao ay pinapalakad niya na may kabanalan sa araw-araw upang -araw, maging kawangis ng ating Panginoong Yesus. Naway patuloy daw tayong magling tumingin sa ating Panginoon bilang nakakilala sa Panginoon bilang kanyang mga lingkod. Nagaya ni Pedro na patuloy na sumunod o naglilingkod sa Panginoon. Sa iyo na wala pa sa Panginoon, sabi ng Biblia, sabi ng Biblia ng teksto dito, kay binabanggit na ikaw ay merong talukbong. Walang pangunawa, walang gana sa mga bagay ng Diyos. Walang pag sa Diyos. Ngunit may binabanggit ang Biblia, natatanggal yung talukbong. Naaalis pa rin yung talukbong. Naaalis yung pagkabulag. Sa pamamagitan lang ni Kristo. Naway bumaling daw tayo sa ating Panginoon. Bumaling daw tayo kay Kristo. Sabi ng Biblia, ikaw ay makasalanan. Alipin ka ng kasalanan. Hindi na kailangan mag-effort si Satanas para tuksoin kang gumawa ng kasalanan sapagkat ang tukso, sapagkat ang kasalanan daw ay likas na sa iyo. Ikaw na may pusong matigas na tumayaw sa Diyos. Hindi nagpapasakop sa kalooban ng Diyos. Bumaling ka sa Panginoon. Bumaling ka kay Kristo. Lumapit ka kay Kristo. Na siyang dumurog na sa ulo ng Diablo. Doon sa krus ng Kalbaryo. At may kapangyariang magpalaya sa iyo. Sa kasinungalingan ng Diablo at pangalipin nito. Magtiwala ka sa Panginoon sa katuwiran at sa kabanalan ng Panginoon. Magtiwala ka sa dugo at katuwiran ni Yesu Kristo na siyang mag-aalis at maglilinis ang kasalanan mo. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po sa inyong pong mga salita sa amin sa hapong ito. Amin pong dinadalangin, Panginoon, na magdulot ito sa amin ng pagpapakumbaba sa mga tao ninyo. Salamat din po sa inyong pong, uh, biyaya, Panginoon, na may pangaralan niyo po mga salita. Dinadalangin din po namin ang awat kahabagan sa mga tao Hilang mga tao na binulag ng Diyos ng sanibotang ito ng diablo. Naway kayo po Panginoon ng magpalaya, tunay na magpalaya sa mga tao, Panginoon. Nawa'y mahabag po kayo at maawa, Panginoon. Sa pangalan ni Hesus, to'o Amen.